Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken dragsa. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Sagudahin nga ti surat, ti pagkasaritaan ni Albert nga napakaluan, asino kada kami. Dear Manong Nemi, medyo naladawak nga dimteng dito'y balay, kalpasan nga nagkapuak iti pisina, ada nga minti magasak Manong Nemi. Kaya naman nga madanon kon ditoy ti asawak Manong nga ni Lilia. Ken kastameten ti kakaiso na pailaeng nga anak mi nga ni Lenlen. Adan tay lugan ni Lilia tamangup uysi na matisuna. Ngem ti pakasadaawak. Apay nagtapay sa baling ang lugan. Nakaparking ti lugan ti asawak iti garahe. Ilinto tati may isang lugan Manong Nemi kada. Ni isarek iti compound. Ngem saan nga da iti garahe. Da siyempre. Dito kotse ka iti garahe nga kaabay di kotse ti asawak. Akin kotse ti data. At sa ngaili? Di masino. Idi may garahe kon ti kotsek Manong Nemi imay nakdinanon ni Nelia ang asawa. Adyak may spelling no anatilangana. Siyempre, maragsakan tadakon. Uno, nadapakariribukan na. Kasla, maburburtyahan ti rupa na. Oh, honey, adakon. Una ni, isong narinig may kantinanon dito'y tagapatahandakan. Nilinlen, katseng patin. Adan, imunapay kitihan dimteng ni Lenlen sakbay kanyak. Sino nga rin ti aking kotse ti data? Di ka ko mamakbaklahan. Kinawang kumat sa pali panunutin. Asino ta kung kotse ti data ko na? Asino sa nga ili? Tikapsat mo ni Edwin. Albert, rumbeng ka din ang maklata. Diyak mo na mo ta, chordnet na jay naipasaro ng music. Diba no, the chord kat makiktot. Pero magkading makiktot. No dimteng man, tinalaing nga kapsat ko. Diti, pulos ekspektaren. Alpasan ti, manungatawan. 13 years
Gabot at 13 ng titawan ni Lenlen. Sige. Muna kalatan. Sumarano akon. Kuyutan. Muna kan. Ano pala to, Bram, dito? Umunakan. Albert, umunakan. Awan ko matirumso ang problema. Tanya ko matirumso ang problema. Maragsakan, ape ko na. Siyempre, nagpukaw ti kabsat ko nga di tayo amuno sa dinot na panan na. And after 13 years, bigla nga dumteng, imaya mismo dito balayta. Sa ka di nga nagtaro sa katatian, da papakin ni mama? Aman, isot na kamo na nga, dito ti balay tayo. Itsungin ma ditoy. Okay. Di, siyempre, awan sa balay agrunan nga maragsakan. Gabot ano saan nga da papakin ni mama? Lagi tinaganak kada kami ngagkapsat. Gabot tinagpukaw nga anak da. Kat dimtengen, nagparangan, di ba? Maragsakan anak ba being siyak ti kuya na. Tigapsat ko, nga kakaiso ng kakapsat ko, nga adjek, nga iso ti bunso, kat nagparangan. Ha? Katsika. Maragsakan ka kadi. Noon niya tinagsak mo. Ragsak ko naman. Ragsak ko matin. Di ba? Kasta ka? Kastata? No naragsak ka mat. Noon niya tinagsak mo, ragsak ko mat. Noon niya tinagsak ko, ragsak mo. Muna ka no din. Gadandan. Umunakan. Ito mo pala natangkid ti ulom. Sorry. Sige. Sumre ka karotin. Ket imbes manong naimi nga sumre kag iti balay ng rumwarak ket di iti daladan. Nakita nagsiguro ni Lenlen manong naimi ket pinukawan na. Daddy! Papanampay lang! Daddy! Dala ba pag katangan? Kinunakmat manong. Nagpamiyana na kaniti madanong ko ti kasidgang nga tiyanggi. Nana, ay, sige gamit gayam, sir. Payawakan na ti sir, kaya hanap pa na maestro. Sir, kunak ata lang ang pailaing mo tinaka-uniforme. Nga nagkapuk ito pisina. Abay, gatangam na mo ginatang ko mo di sentro. Nalipatan nga ron. Kaya naman, 1 liter yung arak. Dada, brandy. Pundador. Kaya pa yun sa kaili maya. Anda, simang peten di kapsat ko. Sino ang kakapsat mo? Hindi, kakaiso na kapsat ko, nana. Hanyo mo may kamla nagbali dito, dito pagkakabagyan. Dito nakagatangan mo iti lote, iti asawak, iso nga dito kam nga nagbalay. Ayaw na, mitamok, tumipanggap, iti pakasalitaan yun, anya man dita. Numano kayo nagkakabsat, asino na ginaganak ka na kayo, at nagkakarupa tayo lang. Mabitla nga ron, dato ni. Dato di bahid na nana. Mabitla nga ron, barok suplyak. 5 kasot na ito, 180 na ito, gatangam. Dato hindi suplim barok. Kasi lang na problema. Hapay madlaw yo. Nagproblema ti may nga tao na. Kawa na. Tamalang baso yo. Dito malang uminom ako. Na. Di ba dito sa ngayon maya? Magdid kayo ito ba? Multa pala baso yo. Pagpaturid ko lang. Alala kita kagtong pala ka barok. Noon yaman ti problema yo kita. Problema yo laeng. Nang tetibaso manong. Linoktak. Anya nga sir no kwa, umunag kalad to yan. Sana kami nagpapainom ti sango ti tiyanggi, di parit da.
Saan nga pag-inom nga minda ito, paggatangan lang. Sumbrag ka pala dito na eh. Alawan na, nakababay ng peso. Nakainom purmehek pa ilang. Ay, buhay. Sumbrag ka karadbasit. Pinastrek na kiti sala ti balay da manong tanay sariping nga ti tiyangkida. Ag may mensahe sana na. Di ba yung di pa simbrek, di pa yung si mangpet di kiti anak ko. Di pa yung agasawa, ang pinagasawa. Nabayagak mo nga balo, kada dito bubura ka, tiyangki. At nagumatang, nga mabiglang baro ka. Ay, di ka ag-ice. Ano na. No brandy ka tangan nas kaning kanti ice. Eh, isulti ko na. Mabitlang panawag ka, at pa gumatang. Agsasaro no ti sen naay ko man. Jak pulos nam namayam na kasto nga tumting. Apa ka nagsubli day dyan ituin? Ano ti rantana? Uri ko man nagsubli. Basta saan ni may diti balay. Ti maugak man naman. Gingga, nag-ring di cellphone ko nga nakabulos sa kanyang. Nilenlen nung tawag. Hello, anak. Daddy, di ka matlaw ngayon. Abay ka na. Kakiso na nga nakaraglag sa kakit. Apay nga naragsak ka. At dali, uncle. Sinag ko na kang ka-uncle mo rita. Gusto daddy tabasamak. Imuno na nakawid dito balay. Kaputa, nauto din ni mami. Hindi kuhan, adag dur-durbel. Hindi mo pagkugtaan. Nagwapo. Nagwapo nga lalaki. Nagwapo? Sino nagugwapo ka na kami? Nagugwapo iso na Nagwapo ka mat, daddy. Sa bali mo tigwapo ni Uncle Edwin. Ububing iso na. Wala ta. Ading ko nga ron. Kat, sino ka sir? Siya ka na Uncle mo Edwin ko na. Kagiso na kapsat ni dadim ko na. Kat, ano oras si Maro na pasamak? Kat ka po ta, Uncle ko iso na. Inarakop ko. Basta lang namati ka. Namati ako mo dati pagkakaingasan nyo. Kining pakita naman ti pagkakitaan. Tinagan na, kompletong hanagan na. Apelyido na. Tinawagak ni mami. Sinalutsod ko no, adda Edwin nga kapsat mo. Adda ko na. So nga, nagtardaras matan nga nag-awit ni mami. Uwin, umaya kon. Kahit kumatan nang makita ni Edwin ko na. Di kad maragsakan ka, adda uncle mo. Kad maragsakan mo ni mami, adda kayong na. Kayong na? Kayong na ata. Kapsat ko nga ron. Uwin, apin nga, ayan mo pa lang dad. Di ka pa kawit? Ada ka lang nakatangin ko ng di ka matakawidan. Ano obra ni mami? Naglutluto ni uncle mo. Ada dito sa alas. Ada nga tisangok isuna. Kasalitam? Sanin. Umaya kon. Sige dada. Sige may kangarodan. Tapnog kita kayo nga kapsat. Kat 13 years ka no. When? 13 years. Gabot na 13 mon. Kahit mo sa undat. Sala imay ditoy. Itata manin po didi. Adda ka pala ang itityan ni mami. Idinagpukaw ni uncle mo. Ni, apay, napnapanan na. Di saludsudong kingkwana. Amok ngarot ko ma. Sige ngarot dad. Umaykan Sige umaykan. Good duwag lala ito ininumag. Ana? Good duwag lala ito ininumag ko na. Away, maninom ka? Dati mat kumininumak. Ti arak?
Dito ka matbalay no ka umininom mo. No, anda party nga papantay ko saan ka umininom. Sa ka uminom dati ti balay. Nga mapidakad ta. Inuti mo ni tanggi. Aglayin ka kita sumaon na yan. Uy, nalawa na. Sige ka na tanto umaya kon. Sige dad. Umaya ka na. Nagpagada kiti bakit manong nemi. Kiti pumanawa kon. Tarik na akong tinom ko manong. Siyempre, nagudwak ti 1 liter, half liter tinainom ko. Medyo, adaturid ko itang sumangoy ti kapsat ko. Okay, bit-bit ko amanong na ito itadak. Namaling mo ituloy minto kag kapsat yuminom. Nukurang ang kitag pagatang ato. Inlukat ko manong nemi ti ridaw kat timalyaw nga dagos dagiti agulitag. Dad! Ala ni Dad! Lo, bit-bit na pala lang ti sobra na nga. Yarak. Ni Edwin manong name iti nakaiturungan ti matan ko. Islam, mababain. Kasla da pa nagamak na manong name nga makipinarang kanya. Nagdumog. Limabas sa kidayanda. Napanagtayan ni Lilia. Hani, ano na ita? Kasumakita, di mo na niya ito. Mabasa mat. Kinuuri awan nagan na. Awan level na. Ginatang mo tagudwana. Ginatang ko sa hol. Nebos ko tagudwana. Iaramidan kayo ti pulutan nyo? Kahit nga tati, kapsat ko tuminom? Diyak man mo. Sige man, iaramidan na kami ti pulutan mo. Dati among nga na, imas nga pulutan nga. Dati araramidan ka niyak naman. Naisumat ti magustuhan ni Edwin, di ba? Nagpadpada kami ti paborito nga pulutan. Kaya nagpadpada kami ti brand, ti arak. Nagkapsat kami, so kamumi. Sige. Mangalak ti duwa nga baso. Agpakabaso kam latan. Matsabsabalag, kabagis kami. Di ba? Mga sakara ka danom. Saan ka magdandanom? Iti salas pag inuman nyo. Pinuti ko mga rin. Papanggam talikod. Nasasiyat pa eh. Saganak na lamis saan talikod. Kalbasan na, umay mo tiyagan kanyak. Ti pulutan. Baon ng tumatin ni Edwin. Umay nakdanonan di talikod. Ngayon saan nyo nga, hagkakabaybagat ang mga antay ton. May bus mo lagi dito eh. Ngayon kahit na pa nga manayunan, din nakpagpala. Imuna ako ni tilikod, manong nimid ang amin nakaredy lata dito yung alamisaan. Kapag sa reiso nung at pagyanamino at dasa nga ilik nga uminom kami. Inyag naman ng tinolo ito na pulutan. Kid na doon nga kumain. Albert. Abay. Awang ko matirumso ang problema. Taan ko mati problema. Lilia, hagkapsat kami kini doon at darumso ang problema. Abay, nagsalita kayo? Kung iso na lang ang gulitag, idagsasalita. Iso na lang. Di ka pinagsalita nga duduwa. Apay ko manas kang nagsalita ka pinagduduwa. Inyat amok, baka no pinapanaw yun ni Lenlen, kaduduwa kailangan nagsalita. Aling kayabanan, kat may iliwag ba't akabsat ko, hag-asap na 13 years. Danug, pekit isuda Apay nga danugan. Tisurong ko Napanan na. Apay nga pinagdandanag na dapapaki di mama. Nga di man pulos nagsusurat, di man pulos tumawtawag, di man pulos nagpakpakaamon sa dinong ang lubong ti ayan na. Kita nga dumte nga bigla. Apay nga danugan ko Kanapadasan nyo ka din tinagdinanog nagkapsat. Saan? Da kami nagkapsat nga, di pulos nagriri.
Awang pulos nagrirami, awang malagip ko. Gabot ay saksakit ko, tikapsat ko. Being inauna, isaksakit ko. No damang luko king kuana idi sa laknibak. No damang mangdangran king kuana idi. Dangrang but. Gabot ay saksakit ko, tikapsat ko. Gabot ay patpateg ko, tikapsat ko. So, ang pagdanagan. Buo na yaman dito, tikapsat ko. Imay manong nami kat kasalsan na may sarang tirupa na kanya. Tumawag ka? Abi ka sa mo may sarang tirupa kanya. Kuya, nadabasol mo? Tazya mo may sarang tirupa kanya? Ano tumawag ka? Alangan ba sa balag pang tawag kang ka? Doon na yung nagiti utang mo nga na yung baganakam kanya kay doon. Sa Serbiyang nga ba nagloko kan. Siya kumati Serbia ba? Siya timanong mo. Sana ko minumano. Ana? Abi sa mo kahit tuminom? Inikad mo ng bisyo? Nasapapay lang. Sabi nga rin may ka. Hanggang oras, may dito yung likodan na, no? Hamon malakay tuminom. Tinaugak ti baso man. O, para ganyan ka. Awate mo. Paayanak. Awate mo nun na. Sige. Awate. Iminaw manong. Sana hindi so ti baso. May isang saludsod, may isang sungbat, Edwin. At niya tirantam, iti pa nagsublim. Kailiw kayo. Kailiw ko dapat pakin ni mama, isot nagtarosak ni muna. Nagpagpakawanak kadakwala. Siyempre, maragsakan data, siya na nagpukaw nga anak dagat, dimtay nga kon. Sa Jahag Davao, nagtamang, nagtrabaho, nagurnungak, na danak, dede tandim, may katalo nga, kutsek, nagikatakon sa Jahag, tabaliwak na sumapol sa trabaho dito. Kahit kumusta man ti pamilya? Ako ang asawak man. Sabi di ka agasawa. Kumunot taon mo. Di ka nag-asawa? Ito nga nagawid ka? Takayat mo ti mga asawa dito Manong, saan mo ko mapipigsahan tagsawa? Tapay. Hindi mo kaya't nga mangigda? Tumawag ka man rin. O ang tawagan ka man rin sa kuyawat. O sige. Adot na inong kutahin. So nga ka mamakuret Adot na inom mo. Alam saan nagpaga ng bartek? Tama, iti parang ipagarup mo pagpabartekan ka? Pakaragsa ka unay kapsat. May tol. Tadimtengkan. Nga maguri ka. Rumbeng unay nga garakop ta. Nabaigtan sa nga nagkita. Kapsat ta. Agpimpinatag ta nga kapsat. Iso nga. Timakderak manong nang. Tumakder ka mata. Timakder mata. Naging narakop kami. Tinapik-tapik ko ti abagan. Manong pakawanan na. Ano ti basol mo? Loko. Tagpakawan na da basol na. Basol mo, gabot di ka nagpakpakada, nagpukaw. Basol mo, no apeng nga, saan ka nagpakpakaan mo, nasa dino asulit ti lubong tayan mo. Bigay inaunang kapsat mo, masek nanak
Ta dati-dati mat nga, amom nga saksakit ka, ipatpatag ka nga kapsa. Diba? Uwan manong, gusto kang pakawanan na. Sinarami na kabitot. Para kanyang kinahong basol mo. Malaksid no agaramid ka ita di basol. Nga pakabasolap kanya. Isong batam ti saludsud ko itay. Irimok atak manong naimisak nagtugaw met. Anya tirantam iti panagsublim. Abig asang kasumbat. Abig sumot manong naming nga si Mingit dasawak. Honey, Edwin, magantayon. Sa amin pa nga ni boss. Ay, ibusan nyo natin magantayon. Mabisinan ni Lenlen, mangang kailata nga duwa nga roden. Tadakam tutag sango mangan nga duwa. Nga kapsat. Sige. Mangan kam nga roden. Ulitak ka di maninta sa lutsud ko. Anat rantam ti panagsublim. Ti rantak manong tapno dito yak madlahing ngagnaed iti lugar tayo. Dito kong itulit ag trabaho. Tapno makapagkikita tayo kag kanayon. Dito rantak. Tati ko nada nga no adda pumanaw adan tumalagsubli. Nasa dinuman tinagkapuam. Nagsubli kang subli. Ape nga rin nga nagpukaw ka. Diyan mong ilawlawag man. Siguro. Tirason ko kat sanak pa yung nakasagana. Isong intarayam ti obligasyon mo. Madakal man ang bidot ko na ita. Ano gutek ang bidot ko? Kahit kayat mo itang aturin di bidot mo. Naladawan ti amin, Edwin. Kahit sa mga natin ka aramidan. Tano aramidan. Makapapatayak ti bukod ko akapsan. Manong nemi intawag ko aminin. Kinagyan ti bote. Sa ko tangguab ngimimpat siya kisuna. Ating kapatid, para ti maudi. Nated-ted ti arak. Awata mo. Nagyamanak manong. Inawat na. Sumaro na kanton. Takamakaman tamad lang di kita agina. Magkigadan tamad lang ang mangan kanakuan. Si Marunong nagpay sumanong name. Dad! So, okay, Dad, kumamakam kayo. Ay, Uncle! Uncle, dito kaabay ko nga agtugaw, Uncle. Nagtungpalmed ni Edwin. Ala, iminom kayo, arak kayo. Pagpaimas ti pandangan. Sige, mangantay, ituloy ka mo ti panganan. Lamang ka rin, Daddy. Uncle! Iti malpasak kon manong name Daniel Istuak. Napanak mo't lang nagsubli ti likod. Kaslakayot ko ba'y tuminom? Kaslakuran. Ngimbahan mong anak. Insanggir ko anong naming at yak napupuutan nga nakaturog. Pwede makapuutak. Gugugugan nagtasawak. Honey. Honey? Nakaturog agayam nito eh. Umaykan. Ay orasan. Nasa pa lang. Ngimawanin ni Edwin. Umayk pa kada hangim nakaturog kami. Nilatan linlin nagpakadaan na. Kits ka. Ay nagpakadaking ka.
Inakon ipag ko na naman lang. Saan kaya na ginarakop? Iso da lang gini, lenlen tinag, na ginarakop. Ketsi ka, hanggang marakop kang kuana. Apay kung mga marakop pa kang kuana. Saan ka may iliw kang kuana? Albert, saan mo ko mga pagbaling nga problema, tas saan nga problema? Ano natin baga nga rantana? Sumraktan dita uneg, sa diyaton uneg ti silad tangak sarita ta. Iti uneg ti siled manong nami tuloy mi ti nagsarita iti asawak kalpasang nga nakadigusak. Why? Malangap kumet nga nakadigusan ti asawak. Nakasanduhak nga nakashort. Idagtugawak ti iking ti katre ngay mabay kang kuana. Inarakop ko. Lilia. Albert, I love you. Albert. Abi, wadag na. Abi, wadag na. Napag nga santay naramit kastoy na. Kahit kung ang mapasamak kada taita. Abay, di mo kayat? Sino ang artikayat mo? Niloko ka niya. Sindiran ka lang no na triknam. Narumansain ka. Iwadagnak. Kabut awarang ka itimod. Tiyam nam na market pagustuhan na. Imahon mo no. Tapay. Kabut ada dimting nga problema. Gusto na magkanak itimod. Nagpo-problema. Kanya ko mati problema? Tabuses mo. Makariing ni Lenlen. Anong ortinas ka na pagsalitaan tayo? Anya tinas ka na pagsalitaan ta? Awan, maturugtan. Diba? Si kamit lang ng ibagang ada problema. Kayat nga di masolusyonan nga dagos ti problema. Kayat ko, ngayro kita ita. Noan niya man ti solusyon na. Gabutan mo, nga saan ta nga masolbarita? Orag patpatnag. No saan ta nga makasangod ay dyan nga iduin. Di nakadimbaga keng katirantana. Awan ti madi nga rantana. Kahit na lang nga makita ni Lenlen. Sino pa ito kahit na nga makita? Ti ina ni Lenlen. Diba? Sino ka na kami? Albert, sika ti asawak. Sino nga rin ti patpateg mo ka na kami? Sino ka na kami? Maturutan. Abin di sumusong batan. Agasawa ta. O agasawa ta. Ngayon, sino ti patpateg mo ka na kami? Siyak, wano na Edwin. Api ka saan ka sumumbat? Api ka saan ka sumumbat? Diyos ko. Tumbigatin di malagsalita ta.
Anda inom mo. Amok, nasa mo makontrol trick nam. Gabot anda inom mo. Anda inom kong sana ka na parte. Kahit ko lang mamuhan tipod no. Sa nga pulo kit talong atawahin, Lilia. Ngawan ti sa balik ay naramid ko na din ang himpatik kada kayo nga gina. Amom, nga ipatpatig ka hindi pa'y laing dada kayo kin Edwin. Nga mawan tim pakita kidihan yaman nga parang interes ko keng ka. Gabuta sinuman ti patpatig ti kapsat ko. Pakaragsakan ti kapsat ko, ragsak ko man. Nga minagsikog ka, pinanawan na ka ni Edwin. Nagpukaw akas lasok. Katapnosan ka nga nakabalasang. Siya, tinangako ti responsibilidad nga pinanawan ti kapsat ko. Kasta ti pa nang ipateg ko ken Edwin. Kasta ti pa nang ipateg ko ken ka. Damok, nasusuro na ng ipateg. Kabayatan ti panagdanata ka sa kasawa. Nagbalina ka na siya't ng asawa. Nagbalina ka na siya't ng ama ni Lenlen. Jack, amo, nga dumteng ti kasto yung gundaway. Sa mong masungbatan ti saludsud ko, gabutam mo, nga kalpasan nga nagsubli ni Edwin. Kat nagsubli nga nagriing, nagungar ti dati nga riknam kan panagayat mo iti kapsat ko, sang kadi. Okay. No adda keng kuhanan ti ragsak mo ang awang kanyak. No adda kada kayo ti ragsak. Adda keng kuhanan ti ragsak yung agina. Nakasagana kang sakripisyo. Nakastoyak ng ipatag. Sakripisyo. Mabalin nyo, ti mapantim pun kang kuhanan. Kaya ibatid ak ng baybesa. Sabi nga dagit at imang mangikukin ka. Tanya nga rotikayat mo. Igawid kayo. Awan di ka na ba nga mangigawid ka na kayo. Tasahan ka na patig ka na kayo. Ipatpatag na ka ni Lenlen. Ngayon intumamo na nga tipod nung ama na kat ni Edwin. Saan nga nga dadantong ipatag na tipod nung ama na? Nga't panangibaga na kat nagagwapo, iso na nga siya. Sungbatam, tisalutsud ko. Sakbay maturog na. Asino ka na kami. Tipat-patig mo. Sino ka na kami? Kahit ko lang manggan kang kamis mo. Malpas no kwan. Sino? I'm sorry, Albert. Sinusuro ka mat ng patig. Ngayon, gusto ka, nagungaran. Dati nga rik na ganyan doon ang absat mo. I'm sorry. Tapos, pilikod, nalpasan. Nasungbata mo. Maturog ka nga rin. I'm sorry. Maturog ka nga rin. Na nasel-servita suri-suri nga magmagap. Maturog ka. Bimangon ak manong. Dimsaga di katre. Papanam. Humibiyang mo, papanak. Albert, awan pibiyang mo no sa tinut papanak ko nakman. Basta maturog ka. Inalak ti tulbek ti kotsek manong. Kalpasan na.
ito arko ti kotse. Pinukawan na ni Lily. Albert! Pamanam! Albert! Albert! Nagawid na dito'y balay manong naming at jak namnamain nga dagto'y gayam ni Edwin. Nagpaiso. Sa dinong ko mga tapanan na saan ito yan data. Papakin ni mama. Diyak kayatin nga ipabigat pa iti amin manong. Yaman turumbeg ang pagrinisutan ming agkapsat. Karamitin. Ni mama manong name tinangilukat tiri daw. Anak, apay. Nakaskas daw ka din umayak. Mama? Apay. Gapo ka ditadan di bunsoyo. Salud-sudam no apay umayak. Anti kahit ko ang sawan anak. Apay nga, itikas ito nga oras. Gapo tadya kung kaya't pa yung ipabigat ti problema, mama. Taka di problema. Damagan nyo, tinalay nga anak yo. Anak, pala kalaing ko anak. Makapagsasarita tayo nga awan ti binukaw, ha? Diyak na namain nga, umay ka tikas nga oras. Pinulubusan na ka ti asawa, ti anak mo. Awan ti makikawit kanyak, mama. Sumbre ka. Sa dino tayo tinalay nga kapsat ko. Maturo ko yan. Riingin nyo, mama. Ni papa. Maturok matin. Kahit ko nga, makapagsalita kami nga kapsat. Inton bigatin anak. Mama, please. Isugat nga imayak. Dadya kung kaya't pa yung may pabigat di amin. Di mo nga pigpig saan at nagsao. Una tak, hindi ka magamin dagos ng agtungpan. Uno siya ka diti. Mapamangriing kang kuwana. Sapoy ya. Albert, panunutan mo na lang. Awan tagbaling nga problema. Ano di yung pagbalin nga problema ti amin. Mga makapagsalita kam lang umanayin. Nalbasan ti sarita mi ti asawak. Isuka no pay laing ti patpatek na. Ni Edwin. Imagine, 13 years nga nagserbiak iti asawak sudang nga gina. Di nagpulos na susurong yung pateg ti asawak. Palagin ko na nagiti asog ka na rin na. Baka ti imagination. Ti imagine na nakatikapsat ko't mga rarakop ang mga agakakuan. Sininter ko itay. Kahit ko lang kung mga tagikuan, alig na inuwadag na. Nila katikas-gasa tinaw ng anak yun, mama. Awan sir-servin di ado nga panangisaksakit ko itikapsat ko. No makitrubol idi ket siyak. Timang sarapa ka nagiti tanok kin kutar di kit kalaban. Tagasalo. Napasamang ti tagasalo gabota binaybayan na tinubyo na masikog. Sino nang kasar ken kuha na siyak. Siyak din ang itulong ng ipateg kini Lilia gabota talagang ipatpateg ko. Siyak tiniriingan nga ama ni Lenlen. Nagbalin na ka na pudong nga ama ken kuha na. Nagbalin na ka na pudong nga asawa ni Lilia. Kalbasan na bigla sumangpet na ito. Anak yung nalaing. Kahit nang agawan kanyak dagit agina. Awan tiranta na nga mangagaw. Kadakwadakin ka. Nangawan. Imposible. Yaso nga parang waran yung takasalita. Ano kaya't napasubil na kita? Itad ko. Itad ko kakuha na. Amoy batan nga amin, nagpakaragsakan na tikapsat ko. Amoy deta, idubing kami pailain. No, dabasol na, ako at kabasol ko. Tatno siyak lang di bautan nyo. Tatya kaya na bautan nyo, kapsat ko. Kasi panangisakit ko keng kuha na mama. Anak, nukas tamat lang. Awang nga roti rumso ang problema. Awan di problema ko, anak, mat. Kahit ko lang agsalita kami. Iso nga panawaran nyo. Nadadapagin din eh. Kinunak, kinilukat, may lukat tiri daw. Di kwarto na. Manong,
Hmm. Dumigadan ti pa nagsalita ta. Itan. Sungarot nga mayak. Apay, mabuting ka? Tapos simple nga danugan ka? Kano ka ba nga dinanog loko? Nipitik jak naramid kang ka. Tidanog nga para kumakang ka. Siyak. Siyak isarapak ti bagik tapos saan ka madanog. Ti responsibilidad nga para kumakang ka. Siyak. Siyak ti nangasawa ka ni Lilia. Siyak ti binigbig ni Len nga ama. Sa atakat ngarot kaya putang mo ita. May salang saludsod may sasungbat. Ay item ka ti palayang ni Lilia. Ay tekso da nga kinamanong. Api nga takalang rodumteng. Api di kumapalay di. Api nga pinanawa mi da. Nangarti ko na kayang kamano nga bidtot ko. Nga kayit ko itang aturen. Kasano, pasubli mi da. No'y palubos mo. Kinurisan ko ang ipalubos. Nisot kayat na. Awan maramit ko ading ko. Ading ko nga ipatpatik ko. Ore no igawid ko ida. Ore nga tanong pagpakasya kadakwada. Nusik ti kayat na. Awan maramit ko kapsat ko. Tilay daw-dawat ko. Ituloy mo ti mangipatig kadakwada. Sulnitam di kiti nagkurangam kadakwada. Samit nga nga mabaling nga. Sikat agawid siya balay. Kaputa balay ko na iya. Mabamunto alay ni da. Tasadyak madlag na yun. Medyo lang. Nalpasan mama. Awang pagdanakan nyo. Ngayon ti pagpakasi ka. Adamat silad ko dito. Hang kadi. Dito yung maturog. No kahit mo iduin. Tingga maturog sa diyan. Ang saan kayo ito masangpetan. Intun bigat. Ito na sumangpetan. Iti balay ko. Sige ma. Nakmaturogan. Naurnos mo dala ti silad ko. Ewain. Namor urnos dalat nga madaldarusan. Igi di silad jo. Nga kapsat. Nagkaroon din maturog. Good night, ma. Good night, my friend, my brother. Manong. Awan ti problema. Kaya kadingagyaman kanyak. At ka di pa'y problema? My brother, ang problema ko na ti problema kala ita bitinak ti nung wala duldulin dito ni papangaarak, ma? At alam mo lang tuminuha kong dito nagtisilad ko. Tabarba nang makaturo ka no madayon ng paitoon inom ko. Ma, alay sige mabit lang rin nakalain. Nagkuyog kami nga nagpakusina. Inyawat na kanya. Saan mong ipipusin, ha? Noon lang kita makaturo ka ma. Turo ka tulatan. Anak, Albert, ma. Apay na pala problema? Nalawag man din yung magkakadikapsat ko. Hanggang mabaling igawid na kita kina. Nililin amo na ngatan. Di ibagadan doon. Ito sa pulan nagnilinlin. Ibagadan, saan mo sa pulan nga po tasang isot po nung amam, no diket ni Edwin di po nung amam po na nililin alpasin. Sige.
Good night, ma. Good night, anak. Nagsanggasat din ako ng anak yo. Namukla ko mga subyan ni Edwin. Dagiti agina. Nangalak ko matlangit eh. Utos-usto ng agbaling asawa. Yung saan pa nga nalado ti amin, di ba, mama? Ubingag matpay. Anisto lang di mangalad ta ti babae nga sawain na pututak. Diyak samat makaputot at diyak napututan ni Lilia. Sayang, nung napututak ko di ada ko anak ko. Igawid ko. Di ba? Nangalati ko nakatagsanggasat sa diyak mo lang napututan. Tapos ada ko mamat mo ko naputot ko. So nga nakagasgasat inauding anak yung mama. Di ka matsumbre ka na yan, silad mo. Ay, huwag kaya mo niya. Sorry. Sige, mama. Dahil gamat maturugin, nakakaasi kayo man. Aldawin manong nami, hindi makariingat. Sakit ti ulo. Diyak pekit naman ng opisinan. Taldawan, siyempre. Di bumangon at manong. Kapag sungilukat ko tirida o ti kwarto, kaya di makita ta. Len? Daddy, inururay ka makariing, Dad. Abay, di ka na nagbasa? Daddy, abay, anak. Sana ka rin nga, love. Papi, sinalsot mo na ito. Apeng imbagang mo pamanaw kami kini mami, di balay tayo. Sinak ko na ka. Doon na ni Uncle. Nga din na kanong kayat nga masangpatan na kami, iti balay tayo. Kasi ti pa rin, kasi ti magana. Daddy. Imbaga na ka din ti pudno ka. Pudno nga niya. Tsak maawatan, Dad. Tanya ti mapaspasamak. Abi nga saan ka nagsaludsod ka na kwada. Nuto ta yan, nagiti doa. Da mami kini Uncle. Sa doon na yan da. Pinanawag kita sa Jabalay. Ano to, brada? Dad, di ka mo, anyat mapaspasama. Di naman ibaga kanya. Isang imayag kang kadap no. Sikat kahit ko mangibaga. Inarakop ko manong namin ni Len. Len. Albert. Nabipindasak no, yung kapahilang mangan. Amo ka mabising ka. Ken, mabilangan ako sakit na pusong ko. Inakbasit, agdigos ka nakababayin ka. Agat-arang ka. Ngori ka sa nun kabangsit mo, Dad. Nagkakamak na rakupen. Ore, mamam, tipod no? Ano namin tipod no? Mabitlang. Kani, sakit ulit sa pusong ko. Parang tit CR, maroon na yung Dikos. Daman digit isang mos usar nga toothbrush dito yung manong kabarbaro. Toothbrush. Hindi saranak ni Mama. Ni Papa, Mama. Pinapanidjabang ka ga. Sabi nga, bangbang pa lang. Iso pa naka-exercise na ka, no? Nagmula ka na ginatay nga, tapos na-depress ko nga si Dad me. Lamang ka. Sige, anak ko. Naanggan? Anak kong, Dad. Sige. Buyan, nagkaroon ng mga anak bida. Na mabisinat. Hindi makapanganak ko manong name. Di nagpulos adaywan ti anak ko. Ti anak ko kunak talaga yung bilang ko anak. Dad, iba't patik ka onay-onay, Len. Amok, Dad.
mariknak. Isot ka po na nga, di ka kayat nga mapukaw. Ore ma'am, nga saan nga siyak tipod no nga ma'am? Daddy, gabot at tipod no nga ma'am, kat ni Uncle mong Edwin. Amo ka dinadlaw tirik nam? Saan nga kasya ti kinaklos mo, no Uncle mo lang isuna. Tama kita tinagsak mo. Di kalman nga panakakitam kang kuwana. Tati pa nang tawag mo kanya kang palang pakaamom nga at Uncle mo, wag naganti Edwin, nga nagkukuwapong imsyak. Kaya madlaw ko lang din nga talaga. Blood is thicker than water. Isutipod no nga mamanak. Isudat na kayo na yat, idi kini mamang mo. Kini mamim. No mapiadalan liban mo't idi pa nakayat ko kini Lilia. Idi masikugan ni Daddy Misuna. Idi adakan idi tiyan ni mamim. Nagpukaw as lasok. Pinanawan na't responsibilidad na. Katkas kapsat, nga mangipatpatag, iti kapsat ko. Ken mangipatpatag met iti inam. Imanugot ni Lilia nga siyak tinangi kasar kang kuhanan. Isong edad na puot mon, ada mamim, ada dadim. Tilikutan ti amin anak, nagbalila kapod nung ama para ken ka. Kaputi-pat-patik kalilan. Nga kapatatimtengan ti pod nung amam. Nga iso pa lang ti pat-patig ni mamim. Imbaga mismo kanyak di mamim. Nga iso pa lang ti pat-patig na. Dahil ti tarason, ken ka po nanwapay ka. Pabusuyak. Ida. Pabusuyak kayo. Takastoy ti akem ko. Tagasalo. Kanagsak-sakripisyo para lang itiragsak, makaragsakan, naginipat-patay ko. Hanggang balay nga siyak, nagsagaba, basta naragsak kayo. Hanggang balay nga siyak, nagmaymesa, basta kumpleto kayo. Siguro, nadan tumadumteng ang babae nga naikari para kanyak. No talaga nga saan nga naikari ni Lilia. Ken saan nga sika. Kansang ka na ikari para kanya. Mabaling nga makaputos ak tumatlaan. Isahan na ka mapagkawan tinamnama. Saan ko pagbaling at aksanggas at onay tibagik tibiyag ko. Saan kong itulog ang madadal tibiyag ko kapula hindi pa nakapukaw ko kada kayo. No pa'y nasakit. Nakasaksakit. Kaputay patpatag kayo. Nang runa kang kanak. Inmunumod nilenlen tiro panay di baro kung kumanong nimi kabayatan ngagsasaydag, agsasaybeg, gagan ano ko. Daddy, saan ka kayat ng pukaw ka, Daddy? Sikat iba't patay ko nga dating ko. Nakayat. Saan ka makadan na, Daddy? Alawan sa mo kayat. Nga matakdakal nga amang tikarbengan. Damamim kay ni Edwin keng kang imitisya. Dahil tati kinapudno, anak. Huray mampay kinapudno. Isot ipudno nga, amak. Sige ni kayat ko ganin na nadi. Siyang kayat ka kinatayo tanahan. Siyang kayat. Nagkapaypayag kami manong nemi nga naging inarakop pagpadpadang agsangsangin. Kanide, malayan ang trik namin.
Nagrinukat kami. Anak, saan nga mabalin? Tiyan niya dan. Ngasyak ti pakinanam. Kay-kayat ka kadan na. Ngam tibod nung amak, kintiin at tadi. Ngam numabalin lang ko, ma. Pumanaw matlaeng ni Uncle Edwin, tapos nitulot tayo nga tayo. Ngam saan nga mabalin anak, dapat sa anak ni patpatig tinam. Sa anak ni patpatig ni mamim. Ni Edwin, di patpatig na. Nagasaganak lang ang hagbati ka na kayo, Dad. Sige. Lisot ko lang. Ngayon nakaspagarigan ta. Pilitan na ka digiti. Dua. Sumort ka kanakwada. Saan, Dad? Kakaganda yung akong. Sigat ka din na. Nagkuyog kami manunay mi kinilenlen nga nagkawin. Nadanon mi manunay mi di kitituwa rito. Anat na pasamak. Albert, anat na pasamak ka na kayo. Manong, anyat na pasamak ka na kayo. Ano nga napasamak yung baga manong? Anyat inaramid yo. Naipanggarin ti ili ritong kalmay sa kada kayo? Liniputan na ka din, may dir nga asawa. Dapat di kayo sumungbat. Sa mga nagawidan, tirek namin manong. Lakalakala, ibagam tikas ta, agrikat kayo nga sumungbat. Amo ka, gabadag pimpinatag kayo nga rin. Anya malang Arturo Rainyo. Irubot yun. Irubot mo na kita arawatan mo ni Lilia. Kaya magbati ka numat kanyak ni Lenlen. Lenlen? Mami, saan ko mabaling nga panawan ni Daddy? Lenlen, saktipod nung amam. Amok deta, Uncle. Ni Uncle ka lang. Ni Dading ko. Isutpod nung nga Dading ko. Saan kang sumurot ka na kayo? Nangikyo? Ngayon dila pagpakasik ka bagis. Si kalabas si tagastos ti annulment, ah. Ang problema, alis to lang, ah. Diba? Si kalabas si tagastos ti annulment. Alangan mo siya pala gastos. Oh. Abay kang saan nga sumungbat? Sorry, Manong. Abay, sorry ka? Amo kayo tagastos? Hindi kahit kung pagsusurian kita. No, pa nagbali na kaston. Nga bali. Para ken ka. Para ti bukod yo pagragsakan. Amo mantagan niya. Di ba? Siyak ta kasasayatan nga kabsat. Itan ko ken ka. Gabot sikat ipat patag na. Kaya nagpimpinatag kayo. Itan ko pa kada kayo nilin lang. Sama na kaya tililin ti sumorot. Kada kayo. Umay mo to lang sarsarong karan, na. Umayon to sarsarong karan ni Lenlen. Wano saan, ni Lenlen ti umay mang sarong karan kada kayo. Ano ba, mapututam siguro. Manin, di ka pa nag-menoposan, ubingak pa. O, ba't lang? Kansaan ka ba nagbalay kay? Siguro ka talagang sakit baog. Saan nga makaputot, isang nga napututan. Pututan man na Edwin. Ang oy. Baka bye-bye amanin. Loko ka. Baka siyak manan ti bariingan na nga Daddy. Sa kanto manan sumangpet. Ni Manong. Diyak kaya tin mo ulitin. Tarantado ka, no ulitin pa'y. Gago. Sige, ano ba naturahan nyo? Ha? Irubot mo na kita arawatan, Lilia. Ngayon may batim na kita arawatan ni Linden. Tadi na kaya ti sumurot ka na kayo. Sakit palang tiulok. Kahit ko pala tituloy maturog. Naging makadisturbo ka
sumrek ka ti silid ta. Kaya gagempaka ka na kiti arwatem. Ay so nga, iti bakante nga silid ti pagturo ka. Tap nawat ti makadisturbo ka niya. Ha? Sige. Doon makaringa, kawang kayo ton. Manong nemi, hindi makariingak ngagpaiso. Rumwarak ti silid nga nagturo ka. Awan tao. Simbrega kiti silid mi iti asawak nga dating asawak awanan di kitarwaten na. Ti silid ni Lenlen at dari kitarwaten na. Sa dinutayan ni Lenlen. Napamala naghapde nga napan nagbasa. Tinawaga. Hello, Dad? Ayan mo? Dito di eskwela, Dad. Mayag mo lang nagbasa. And after lunch. Sige, Dad. Sige, Dad. Sa payag tagawi, Dad. Siyak tagluto, Dad, ha? Siyak tulatan. Masapak nga gawid, siyak tulatan, Dad. Sige, Dad. Ito sumangbat ka na kumanong na sinabat kong inarakop. Lenlen anak. Daddy. Saan ka may kawa? Siyak ladada. Awan ni mami. Saan, Dad? Baka mapilpilit ka lang nagbati ka kanyak. Tama asyan ka kanyak. Saan ka mapilpilit, Dad? I love you, Daddy. I love you more, anak. Sige. Tuloy ang biyag. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang buhay. Dad, ang nga bale, pasali tawagag ba doon ni Mami? Ang nga bale, tanaragsak ni Mami, mitisidong, tipudnong, ipatpatag na. Kasi sa anak pa lang ang mamati, Dad. May ganun? May ganito ko na. May ganito? Ang nga bale, anak. Napaanan lagi din ni uncle mo. Tikasarmi ka ni Mami. Makisang predak sa bali nga Mami. Puri saan na tandad. Bakang ko makasurutan. Problema ta lang. Inumasaplo ko nga eh. Namanggalat agwatan nga na. Kata ka numagatgatang gunada. Ape amon deta. Istoryada Istoryada classmate ko. Inistoryak nga rin kadakwada ti amin. Kakatawa da. Pagkakatawa da. Una, hambat nga kami di istorya. Love story man. Una nga magkakatawa da. No, api kasi ka nang masama. Manong nemi, tilang nagbaliwan ti amin ket awan asawa. Nga madanak ko manong nemi. Kurata kanyak iti opisina. Sabi nga, impalubos mo pare. Insublim ka ni kabagis mo ni bakit mo. Isudak pimpinatag. Sa bagay. Pilitem nga rin na di asawa, no salaga nga nakaipatpatag. No apik kami nga nagparang nabigla diya dati nga boyfriend na. Kasto lati biyag. Kasto lang ang biyag. Nagyamang ka ata. Handa ka pinanawan di anak mo. O nga rin, umanahin nga ragsak ko. Kita, mag-asawa ka ba rin? Hanin? Mag-asawa ka ba rin? Nagadubahid na, guwapo ka, da kwartam, da trabaho. Sabi ka saan? Pangdalihan latan. Ano? Ito ay one night stand latan, mailiwak. Sa bagay, so talagat kayat mo pare. Manong nemi, naadanda iti duwang anak, da Edwin, kanililia. Napaanalin nga peso manong nemi, ti kasarmi kanililia kat nakapagkasarda. Ngayon nila ang Lenlen manong nemi ti matendar, iti kasarda. Saan nga kaputra sakit tinakam ko, ngam sana kanapan. Oo, matanda na sakit na nakam ko, hindi sana kanapan. Kasi lang amin, room tab ti sugat, no kasta nga may matangak. Tikas diya nga, panagkasarda. Yan tangin, kasar ko matin. Diba? Yan tangin, nakadanak matin ti 13 years. Iso nga naragsakaklatang ko na ko. Okay.
Nagraduaran ni Lenlen manong name kada damutan asawa na kat syempre ada may sa nga pukok kang kuana. Nagpadpad nga nagretiro ti trabaho manong. Baba nagbalasumsum ng tibisina. Manuunay di kiti kundaway ngo may sumarungkar di kiti agasawa graman di kiti duwang nga anak da. Ada manong name nga ni Lenlen ti papan sumarungkar kada kuada. Nasalutsudan nyo kanyak doon na nagsaka. Nagsibot ta para kanyak. Napadasak matenda nag-asawa. Arig na nabaluak. Nasaan kun nga kinayat pa'y iti nag-asawa manin. Umana yung kanya karagsak ko, tikada, ni Lenlen, iti danak, agraman ti manugang ko, ken ti maysa nga apo ko. Nito nga rod, manong namin, ti pagkasalita, kadagyaman naklaw na iti anus mo, anang urnos, kalpasan nga inak-insen keng ka, ti detalya na through your messenger. Thank you, iti laing mo nga nang basa, nang ibasa, nang tidbiyag, at sabi ko matad, damat ni batik nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag, karikitipatak nga ti mga kinagbuya, ti ayat managsakripisyo. Data, ti addakanyak nga ayat manong. Saan nga kapotasyak ti mangibaga. Tuwing nga rodagyaman, nga pagkaya mo, Albert.